Welcome, Kuradangerz! Thank you for visiting. So today we got another parcel to unpack mga kadang. So kung gusto nyong makita yung mga itsura ng laman ng ating parcel ngayon mga kadangs, please keep on watching. At kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Inday Kuradang channel, please do hit the button below, the subscribe button, and of course ring the bell so that you'll be notified if ever we are going to upload another video. Alright mga kadangs, this is Parcel Unpacking number 4 mga kadangs, and yes, literal na very affordable yung mga items na i-haul at i-unpack natin mga kadangs. Samahan na rin natin yan ng review mga kadangs. Very affordable lang itong mga kadangs, no? So, alam niyo naman, mahilig tayo sa mga mura mga kadangs. So, meron naman mga mura mga kadangs na nagtatagal mga kadangs. And of course, merong mahal mo na hindi nagtatagal sa'yo. Char! Oh God. So yes, let's do unpacking our parcel. Sorry sa ingay na nandito sa aking background kasi andito yung aking infant sa likod ko. Naglalaro siya mga kadang. So, for our number 1 item is this one mga kadang. This is a very affordable sandals from Shopee mga katangs, no? So, pag sabihin kong affordable talaga yan mga katangs. Alright, this is our number 1 sandal right here. Kulay green, color of the year 2022. Look at that, very nice sandal mga katangs. It is made up of PVC or something plastic or rubber. Ganyan siya mga kadangs. Waterproof siya. Perfect to sa tag-ulan mga kadangs. Ayan. Very nice mga kadangs. Oh. And I got also another color right here. It is color white mga kadangs. Yung version color mga kadangs. Yung color white. The version color mga kadangs. So, ayan yung itsura ng color white. O, diba? May pa-change siya dyan, mga kadangs. Diba? Very nice. Sandal. Very affordable lang ito, mga kadangs. Kung nakikita nyo to sa Shopee, oh my God. Maganda siya sa personal, mga kadangs. No? Like me, maganda ako sa personal. Char. Pag hindi ako maganda sa camera, din maganda ako sa personal. Char. Alright, next item, mga kadangs, is this one. Meron siyang pa-box mga kadangs. And ito siya mga kadangs. Uy, wow! Kulay yellow or kulay mustard. Ayan. Oh, diva. Very nice. Ang ganda mga kadangs. Cute. Perfect sa ating mga ootseri, mga dress, mga alam niyo na yung mga trendy ngayon, mga Korean look. Perfect na perfect si yellow natin na sandal. And yes, paulit-ulit kong sasabihin sa inyo mga kadang, this is so very affordable. Alright, last but not the least, ating parcel. Naka-box again. Nakakahon. And ito po siya. Ay, wow, polka dots. Pang New Year. Ayan siya mga kadang. Diba? Naka-polka dots. Yan, mga kadangs. Very nice and very affordable sandals from Shopee. Oh, diba? So, ito yung na-haul ko from Shopee, mga kadangs. Mga affordable sandals para sa ating parcel unpacking number 4. Kuya na, nag-video ako. And yes, salamat mga kadangs, no? And all, tayo umiiyak na. So mga kadangs, lahat ng nabili ko mga kadangs na haul ko from Shopee affordable sandals is thumbs up. So kung makikita niyo to sa Shopee mga kadangs, ay nako, very thumbs up yung ganda, yung pa-cute design ng mga sandal na to mga kadangs. And of course, kung gusto niyo tong mga ganitong
video, mga parcel unpacking mga kadangs, please give me a thumbs up and mag-subscribe ka na dyan kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Kuradangerz channel. And of course, kita-kits na rin tayo mga kadangs sa another unpacking mga kadangs, no, and another video mga kadangs. Sana palagi niyong supportahan sa Kuradangerz. Alright mga kadangs, see you na lang sa ating next video. Bye!